Makuleng baro, magarbong headdress, ang pang mga regular props. Mayayaliwang costume mo naman, ing minida da rin kayanakan. Atin meg ala kalabaw, bamboo at robot getup, sabay mepa king high-powered at energetic choreography. Taga ng mga patera ka agyang malbe kamu king merapat a street dance competition ni ding Sabado, November 30. Metong yay ni karempe ka highlight ng Sinupuan Festival 2024. Por meron lang mag-perform ring participant king capital town City of San Fernando at tinirakla papunta king provincial capital at City Hall ng San Fernando. Tiglus na naman inglikligan king Robinson Star Mills, Pampanga, nung nuka rin merapatyaing free interpretative dance competition. Miras la king 21 na grupo ring mikyabe para king banwang ini. 6 king level 1, kabang 15 naman ding level 2. Metong kareng mikyabe ring first-timers, a Holy Angel University Magbalawe Folk and Dance Cultural Dance. Buriming experience na rin ding anak na alimu basta academics king school na atinding masayang festivals king wal. And buriming develop itong skills na alimu king dancing pero pati king pakihalubilo ka rin alimu tao. Dahil back-to-back champion naman aring Porac Model Community High School, pressured la uling buriteng i-defend in karelang titulong tatanan. Medyo pressure kasi in the past few 2 years kami po yung nananalo. But at this year po, super practice po kami. Actually, yung training nila, it's a matter of discipline talaga. Discipline, memorizations, understanding. Kulturang amana, sukat ipamana. Anya naman, as nakaulagaing partisipasyon na rin kayanakan, kalupara rin siya na Claine Evaristo at Ayesha Claire Selga. Parehong 8 years old iba't King Lourdes Northwest Elementary School. Po namin kasi po, pag laki po namin para maipakita po namin sa anak namin. Para po ma-experience ko po yung ginagawa po nila habang sumasayaw sa daan. Masaya naman ang president na ng Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated ay Engineer Fair Kailaw, king making outcome na ng Sinupuan Festival 2024. In terms of the number of participants, in terms of the participation, in terms of support, and number of activities. Pero masaya. Mabiyaya in kulturang Kapampangan. Uling de nga naktamo kinawulde in karelang kultura at ila ng misundo. Champion Yoking Street Dance Competition Level 1 category in Kutod Elementary School. Kabang ing Angeles City National Trade School naman, ing many muna king Level 2. Bukod kareni, atin muna mga special awards. King Level 1 category. In Kutod Elementary School mo naman ing menikwaking Best in Headdress, kabang ing San Miguel Arcangel naman ing Best in Costume. Para naman king Level 2 category. Ikware mo naman ring Angeles City National Trade School ing Best in Costume at Best in Headdress. Menikwalang trophies, certificates, at 30,000 pesos cash prize ring mag-champion king ligligan. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix, coming this December 6, only on CLTV 36. The stage is set. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix, coming this December 6, only on CLTV 36. The stage is set. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix, coming this December 6, only on CLTV 36. The stage is set. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix, coming this December 6, only on CLTV 36. The stage is set. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix, coming this December 6, only on
CLTV 36. Di nabumbong yung Robinson Star Miss Pampanga karing energetic performance sa saring balang grupo yung Free Interpretative Dance Competition Level 1 and 2 inyang Sabado, November 30th. Kasabi na itinimpa nga pupos na ning adwang Domingong selebrasyon ang siksik-liglig karing niyaliw aktibidad para king Sinukwan Festival 2024. King may sabing pa magdaon, may patindayaging geling ang daring balang kabalen at ing makayamang kultura, tradisyon, kalalangan ampong kasalaysayan na ning Labuad Kapampangan. Sabi ko, yung banong iti, maragulya, tikbang. Takbang, nung baga tubak, leapfrog, no? In terms of the number of participants, in terms of the participation, no? In terms of support, and number of activities. Dakal, masaya, mapagal pero masaya. Kapamilatan na naman kanuning pamakyabira rin kay nakankaring antikanining aktibidad, masisinop ya yung singsing at ene mabati. Mabyeya ing kulturang Kapampangan. Uling de nga naktamo kinawulde ing karelang kultura at ila ng misundo. Nahi kami keng Foundation for Lingap Kapampangan, kapamilatan na rin board, ikitsu. Nung makananis ng saup-saup, dakal tayo gawa. Masakit pero ikwata mong adawus, keng masaya, masalese, pamikatagon, kareng kaya nakantamo. Samantala, king katatawyanan ng kompetisyon, asong kitne pasibay ng defending champion na San Miguel Arcangel titulo para king elementary o level 1. Many muna naman ding performers iba't king Angela City National Trade, karas king secondary and tertiary o level 2. Ay, siyempre po, masaya kasi hindi katang kultura ma-preserve niya po. At lalago ya po kasi may aliwang lugar po yung Macyabe at tunay po manyaman at malago yung kulturang Kapampangan. So all organizers, congratulations po and job well done po. Marakal kayo pong pasayang tao. Takal po salamat. Agpangkareng organizers at performers, lakwas siya pang maging masaya, makuli at masanting street dance at free interpretative dance competition ng Sinukwan Festival, kareng daratang abanwa. Liana Canilaw, CLTV 36 News. The stage is set. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix. Coming this December 6, only on CLTV 36. The stage is set. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix. Coming this December 6, only on CLTV 36. By pagkatrapon po kabalen, welcome po sa afternoon edition ng CLTV 36 News Team. Opo, ako po ang inyong likod, Justin Dizon, at naghahatid sa inyo ng iba't ibang impormasyon dito ho sa lalawigang Kapampangan at sa ilang bahagi ng Central Luzon. And update ho naman tayo kaugnay nitong ikinakasang jobs fair ng provincial government ng Pampanga kasabay ho sa pagdiriwang nitong Pampanga Day. Ayan ho, para ho sa lahat ng mga naghahanap ng trabaho. Babanggitin ko ho yung mga may opening kung saan ho kayo pwedeng o anong mga bakante, posisyon yung pwede ho ninyong pasukan dito ho sa job fair na gagawin sa SM City Pampanga Event Center sa darating na December 4. Opo, bukas na yan, mga kabalen. Araw ho ng Miyerkules, alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon.
dyan sa may event center ng SM City, Pampanga. Ito ho yung Pamanintunan Pampanga Employment Opportunities, ano? Bilang bahagi po ng pagdiriwang ng 453rd founding anniversary ng lalawigan ng Pampanga. Karen pong Manintun Obra ay ninapuing chance para po karen bisang mag-apply. At kaya po karen makisan meto, meron ho dyan yung mga overseas recruitment agencies. Ano? Makikita ho ninyo, present, makikibahagi sa gagawing job fair bukas. Ito ho yung ilan sa mga pwedeng applyan sa mga gustong magpunta ng Japan. Ayan. General Food and Beverage Manufacturing, Cultivation, Agriculture, Welder, Earthworks, Spray Painting, Metal Coating, Plastic Coating, Tiling, Teacher, Tutor, at saka Plumbing. Ayan po ang mga trabahong naghihintay sa ating mga kababayan. Pwede ho ninyong applyan yan bukas sa job fair bilang pagbahagi ng selebrasyon ng Pampanga Day. Ayan. Ito meron na. Welder, iron worker, painter, farmer, agricultural, tsaka sa scaffolding. Ito ho, sa Japan din ito. Ito naman, Japan, Kuwait, New Zealand, care worker, industrial rocking worker, painter, construction, waitress, kitchen tools cleaner, preparer, cook, cook assistant, hairdresser, manicure, pedicure, chef, cleaner, boner, butcher, forklift operator, soman. Yan mga ho yan, bakanting trabaho rin, pwede hong mag-apply. I-like mo na, i-share mo na itong ating streaming para mas maraming maabot. Baka may kakilala kang naghahanap ng trabaho, itag mo na ngayon para mabasa niya ito, mga kabalin. Ito rin, sa Saudi Arabia at Japan, nurse, midwife, cleaner, worker, painting, construction equipment, road rolling work, at welder. Yan ho yung ihanap nila, marami ho ito, nakapost ito, mga kabalin, sa Facebook page ng CLTV 36 News. Punta lamang ho kayo doon upang sa gayon ay maging updated ho kayo at mapaghandaan ninyo ano pa yung mga pwede. Ito, pasadahan natin mabilis, yan, sa mga engine operation, construction equipment, machine operator, nurse, tailor, florist, barista, dancer, performer. Ito po sa UAE, Saudi Arabia, Qatar at Thailand. Ayan. Sa mga local companies naman, production crew, warehouse, meron din ho, singing promodizer, ayan, marketing staff, accounting supervisor, sales specialist, ito ho, dami, customer assistant, cashier, bagger, clerk, production operator, mechanical maintenance technician, tire inspector, cashier, ayan, warehouse team leader, dispatch auditor, customer care specialist, MIS officer, MIS specialist, sales engineer, sales executive, sales professional. Ilan lamang ho yan sa maraming posisyon ho na pwedeng applyan sa gaganaping job fair bukas 9 p.m. to 5 p.m. Yan sa may SM City, Pampanga Event Center bilang bahagi po ng pagdiriwang ng 453rd founding anniversary ng lalawigan ng Pampanga. Yan. Pwede na ho kayong magtungo sa page ng PESO, Provincial Employment Service Office, upang makita rin ano ba yung ibang mga requirement na dapat paghandaan. Kaugnay ho nitong job fair. At syempre, matik yan, yung mga resume, ihanda po natin. Mga CV, para madali na yung pag-a-apply. I-print mo na. Dagdagan mo na yung i-print mo, kabalin. Kung ikaw yung nakikinig ngayon at naghahanap ng trabaho, marami ho yung mga vacancies. So dagdagan nyo yung i-print ninyo para maraming more chances of winning. Ika nga, di ba? Kung sino unang tumawag, kung ano yung mas gusto mong applyan doon, di ba? Subukan ho natin. Marami ho. Baka sakali kayo. Ayan. Napakadaming job opening bilang bahagi po nitong job fair ng pinangungunahan ng provincial government ng Pampanga. Kasabay ho ng pagdiriwang ng Pampanga Day.
sets. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix, coming this December 6, only on CLTV 36. The stage is set. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix, coming this December 6, only on CLTV 36. Ayan, bago naman ang Finding Phoenix Grand Launch, magbibigay muna ako ng ilang mga update pa sa inyo, mga kabalen. Ano? Ito naman, kaugnay ho ng pagdalaw ng presyo ng produktong petrolyo ngayon pong araw, December 3. Naging epektibo ho yan kanina alas 6 ng umaga. At ipinatupad ho ng mga kumpanya ng langis itong adjustment sa presyo ng mga oil products. Tumaas po ng 90 centavos per liter ang presyo ng gasolina sa Caltex, Clean Fuel, Jetty, Petrogas, Sea Oil at Shell. May rollback naman ho sa diesel na 20 centavos per liter habang para po sa diesel at ito 40 centavos per liter naman ang bawas presyo sa kerosene. Ayon ho yan dito po sa latest update mula kay Arlene Salonga ng CLTV 36 News. Ayan ho mga kabalen, latest update, oil price adjustment, ipinatupad ho ngayong araw ng Martes, December 3, 2024. The stage is set. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix, coming this December 6, only on CLTV 36. The stage is set. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix, coming this December 6, only on CLTV 36. Ito naman ho mga kabalen, layunin daw ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na higit na palakasin ang security o seguridad para po sa mga mangingisda, gayon na rin ang research initiative sa sektor ng pangisdaan. At kaugnay ho ng balitang yan ay nagsagawa ho o inilunsad na nga ngayong araw ito hong tatlong araw o 3-day training workshop tungkol sa installation ng solar powered transponders na alon sa mga municipal fishing boat sa bayan ho ng Subic, Zambales. At pinangunahan po ito ng Central Office ng BIFAR, kasama ho ang BIFAR Region 3 sa Balay Subic Hotel. At kaninang umaga lamang yan, nakibahagi po dito yung mga stakeholders. Kabilang na yung Subic LGU, MDRRMC staff. At nandyan din ho yung Philippine Coast Guard, maging ang PNP Maritime Group. At syempre itong mga benepisyaryo ng nasabing programa. Ayan, nandyan din ho ang masipag na direktor ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Director Willie Cruz. Ayan. At kabalen, meron din ho tayong update sa mga orasong ito. Kausap naman ni Ashley Punsala ng ating pong reporter. Ito hong pamilya ng 4 na mangingisda mula ho dyan sa bayan din ng Subic na nawawala at pinaghahanap, huli pong namataan nang sila'y magtungo sa area ng Panatag Shoal o dyan sa may Scarborough Shoal, West Philippine Sea. At magbibigay din ho kami ng update, latest kaugnay niyan. Opo, as we speak, nandun ho sa may Subic, Zambales ang ating reporter na si Ashley Punsalan at nakausap niya na yung barangay officials at gayon din itong pamilya at ongoing ho yung interview dun sa nanay ito ho nawawala o kabilang mga mangingisdang nawawala na huli pong namataan dyan sa may Scarborough Shoal. Doon ho sila pumunta
Kaya ho, nang sila ay ika nga huling malocate. Mula pa ho noong November 27. Yan ho, mga kabalen. Stage is set. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix, coming this December 6, only on CLTV 36. This stage is set. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix, coming this December 6, only on CLTV 36. This stage is set. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix, coming this December 6, only on CLTV 36. This stage is set. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix, coming this December 6, only on CLTV 36. This stage is set. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix, coming this December 6, only on CLTV 36. 12 araw bago ang Giant Lantern Festival 2024, isinapubliko ng City Government ng San Fernando nitong Lunes, December 2, ang kanilang mga paghahanda kaugnay ng pinakaabangang Christmas Festival sa buong Pampanga. 10 barangay ang magpapasiklaban gamit ang mga naglalakihan nilang mga parol at ang musika na creatively ding isasabay sa pagkutitap ng mga ito. Kasama sa 10 participants ang Barangay Bulaon, Calulot, Del Pilar, Dolores, San Jose, San Juan, San Nicolas, Santa Lucia, Santo Niño at Telabastagan. Sa kabila ng taon-taong pag-i-improve ng mga lantern maker sa pagpapailaw ng kanilang mga parol, this year ay mayroon pa ring naisip na innovation ang lokal na pamahalaan ayon kay Mayor Vilma Caluwag. Right now, ang ginamit natin is LED lights na, hindi na yung dati na mataas yung konsumo sa kuryente. Kasi naman, energy, na tayo ngayon? Energy saver na tayo. Ang LED lights na gagamitin ng mga lantern maker ngayong taon ay inaasahang magbibigay ng mas maliwanag na ilaw sa mga higanteng parol. Mas eco-friendly din ito, ani Mayor Caluwag. Kasi syempre, papunta na tayo sa kasi nga napopollute na talaga ang buong mundo or ng buong Pilipinas, no? Kaya nag-i-innovate tayo ngayon at sumusunod tayo sa mga patakaran na unti-unti natatanggap na ng mga tao. Base naman sa pinakahuling inspeksyon ng GLF 2024 Executive Committee na pinangungunahan ni Chairperson Engineer Alvin Mendoza, 80% complete na ang preparasyon para sa December 14. Nag-ocular visit din ng ilang miyembro ng komite sa parking area ng Robinson Star Mills kung saan isasagawa ang ligligang parol. Ang mga giant lantern natin, meron na pong tapos. From 75 to 100%, meron na pong ready. Then sa venue naman po sa Robinson Star Mill, nakapag-clearing na po tayo sa platform ng mga parol. And by December 12, may mga ingress na po tayo, mga steel barriers. Nasa 10,000 ang capacity ng venue at may limited designated seats din ang mga senior citizen at PWD. Paalala ni Mendoza, bukas para sa publiko ang GLF 2024 at mas mainam kung darating ng maaga
ang mga nais makapanood. December 14 po, iniimbitahan ko kayo dito po sa Robinson Star Mill. Dapat po mas maaga kayo kung manonood kayo ng live. 5 PM nandito na kayo sa site. First come, first serve basis po ang ating venue para sa lahat po ng gustong manood. 4 na barangay din ang inaasahang mag-uuwi ng cash prize mula 50,000 pesos sa third runner-up, 100,000 pesos para sa second runner-up, 200,000 pesos para sa first runner-up, at 300,000 pesos naman para sa Grand Champion ng GLF 2024. Siya nga po pala, mapapanood po natin ng live po ang Giant Lantern Festival. Siyempre, taon-taon naman po ito sa CLTV 36. Abangan niyo po yan mga kabalet. Samantala, nakatakda namang magsagawa ng dry run oras na may setup na ang 10 Giant Lantern sa kani-kanilang mga platform. Papangunahan ito ng Programming Committee Head ng GLF 2024 na si CLTV 36 Current Affairs Manager Jody Dizon Mercado sa December 13, isang araw bago ang aktwal na ligligang parol. Lizen Morten, CLTV 36 News. The stage is set. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix, coming this December 6, only on CLTV 36. The stage is set. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix, coming this December 6, only on CLTV 36. The stage is set. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix, coming this December 6, only on CLTV 36. The stage is set. The spotlight is waiting. Are you ready to meet the next P-pop girl group sensation? Finding Phoenix, coming this December 6, only on CLTV 36. The stage is set. The spotlight is waiting. Are you ready to